Radnar. Radnar. Relax. Vamos. Kumakain pa. Ayun, last and final session sa may Pugalputa. Ano na yung pangalan niya? Yuki. Radnar X kay Yuki. Second session na ito. Nakaload na siya guys. Mamaya po muna iikot. Pero nagbibigay na ng siminda yung lalaki. Baon na siya, baon. Yuki X kay Radnar. Nakaload guys. Si Yuki din, no? Si Yuki, no? Ayan, nandito lang po yung aming video. Pinakita ko lang po kung paano yung paraan ng tamang pag-i-stand. So, ayan, para makita nyo mabuti. Yung Sire and Dam. Ayan, si Yuki. Parehas na small type. Choco, Trico. Trico po. Ayan. Thank you.